Hallelujah, hallelujah. Gawin natin paraan. Pag-ibig mo Tayo magpag-usap sa mabait na Diyos. Siya'y nakikinig sa atin. Panginoon, Nalalaman mo ang mga pangyayari ng mga pagkakulang. Pinupuri ka namin para pagluhan. Dakilan mo, Diyos. Pumuri-puri ka. Hallelujah! Bakit ako nagkakaganon? Ang pag-ibig mo nalilimutan ko. Panginoon, tatawagin Bawat iyong mga palabay noon ay pupupuri at may kapangyarihan. Pasalamat sa Diyos! Walang pasalamat sa Hallelujah! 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 ang nagmamahal minsan nagkukulang. Minsan nagkukulang. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating Diyos na buhay. Amen.